Hello guys, kain tayo. Yan, rice na biryani. May sponsor tayo. Wala kayang garlic ka no? Ay, no garlic. Garlic sauce? Aywa. Tama yun ito. Wala nang kutsara-kutsara. Kaya ka nga. Thank you so much. Celebrate ngayon natin ngayon. Paano masabi? Happy trip. Magkakamay tayo ngayon. Maubos natin to. Ha? Hindi maubos. Hindi uwi mo. Hanggang bukas pa no. Hmm. Thank you sa sponsor. Sana all! अच्छा बात जाएगा Chicken barbecue. French fries. Oh my God! Wow! Ito guys, pauwi na kami. Andito kami sa labas. Hindi na masyadong init dito sa Qatar. Yan ang akomodasyon namin.
Kulay orange. Mga gandang kulay. Sana all. Thank you sa sponsor, ang aking kaibigan. Yan, dito tayo sa likod. Ikot-ikot natin to. Yung abunakla. Ito. Yung mga kasama ko. Yan. Mga kasama ko dito. Pumunta sila dito. Pumunta sila sa Bacala. Saan ang punta nyo? Yan ito mga kasama ko sa American Design. Shout out. Oh.